sinasaktan niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Hindi ka namin huhusgahan bagkos ikaw ay aming pakikinggan. Hindi ka namin huhusgahan during the program pero after, meron. Charot! May darot! Anyway, meron na po tayong callers sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Good evening! Good evening po, DJ Rocky. Pwede naming malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? I'm Z po. Z. Z? Z. As in Yes zebra? Po. Yes po. Ilan taong ka na zebra? 24 years old po and andito po ako ngayon sa Middle East. Oy, si Z ay nasa Middle East. Okay, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa, Z. Z, 24 years old from Middle East. Ano ang top secret mo? Ang nangyari ho kasi ngayon, DJ Rocky, ako yung asawa pero feeling ko parang ako na yung nagiging kabit. Ako yung tinatago. And then parang ang konting mali lang is parang ako lahat yung may kasalanan kasi nga 8 years kaming kasal nung husband ko, and then sa 8 years na yun may mga nangyari din naman kasi hindi rin naman kasi talaga perfect din yung relasyon namin bilang mag-asawa. Then siguro may mali din naman ako and accept ko din naman na may mali ako din. Then tapos, hanggang sa dumating sa punto na may babae siya. And then... Kailan mo nalaman na may babae siya? Actually, matagal ko na siya din alam na marami siyang mga babae. Pero... Nung nagpakasal kayo, may mga babae na siya? Hindi. Nung nandito na ho ako sa ibang bansa. Yung asawa mo ba nasa Pilipinas? Oo po, nasa Pilipinas po siya ngayon. Naiwan siya sa Pilipinas? Opo, naiwan ho siya sa Pilipinas. Bago ba kayo mag-asawa, ay nag-OFW ka na or hindi pa? Bago pa lang kami kasal, mga 1 year kami nagsama. Then, doon ko naisip na umalis na lang muna ng Pilipinas kasi para tulungan din siya kasi hindi naman madali yung naging buhay namin dati. Then gusto ko rin naman ng maging maayos lahat. Hindi naman para sa akin lang. Then nung una, okay naman sa kanya. And hanggang sa ang naging nangyari, umuwi at bumabalik din naman ako. Pero sa Pilipinas? Last nung Wait uwi lang ko nung... Wait lang, 8 years na kayong kasal, tama ba? Yes po. Tapos sabi mo kanina 24, so meaning maaga ka kumerengking, ganun ba? Or mali yung edad na sinabi mo? Binabaan mo ba yung edad mo? Totoo po kasi sa amin po kasi pwede pong kasi iba po yung crave ko po kaya pwede po siyang ikasal pag kahit bata po kasi mas gusto pong ikasal na lang kaysa po gumawa pa po ng kahit anong po. So meaning bata ka talaga kinasal? Yes po. Sige nga, ilang taon ka nung kinasal ka? 16 kasi mag-8 years na kami. Oh, magaling ka sa mata. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 years. Oh. Okay, 16 years old kinasal ka na. Pero may papel-papel Yes, yun?
Meron po kasi hindi po ako Christian. Okay. So, ibang relihiyon. Yes po. Okay, sige, sige, na-gets na namin. Hmm. Tapos naiwan siya sa Pilipinas, tapos nagtrabaho ka abroad. O, tapos kailan mo unang nalaman na may babae siya? Nung una pong alis ko, nung 2017 is meron na po siyang mga babae. Kaso nga lang po, inintindi ko kasi nga po, sabi nga nila lalaki nga may hinahanap, wala naman. Then hanggang sa natapos yung 2 taon, umuwi ako. Then pinili kong mag-stay muna pero hindi naman din kasi malaki yung kita or ipon, kailangan kong bumalik ulit. Hanggang sa 2 beses ako nagpabalik-balik tapos nag-decide akong umuwi ng 2021, 22. Tas may nangyari na nagbago lahat kasi kahit pa pala natanggap mo na gano'n siya, parang iba na rin pala yung kahit iba na rin yung nararamdaman mo, may mga maaalala mo pa rin yung mga nangyari, yung ginagawa niya Mhm. kahit okey sa'yo. Nag-iba ba yung Then pakikitungo niya sa'yo? hindi naman nag-iba yung trato niya sa'kin, Pero kumbaga nag-iba may lang yung feeling. nag-iba lang yung feeling mo. Mahal mo pa Nag rin ba siya sa kabila ng nalaman mo na may mga ibang babae bukod sa iyo? Nung mga time na yun na umuwi ako nung 2022 is sinasabi nung utak ko na hindi ko na siya gusto. Kaya umabot ako sa point na aminado naman ako na may nagawa akong mali. Mhm. Dahil siguro dun sa sinasabi ng utak ko na hindi, siya rin naman may ginawa, siya rin naman may ginawa. Tama yun, hindi ko Gumanti ka ba? naman dinideny Gumanti ka ba? talaga. Yes po, Nag pero yun yung pinakamasakit sa kanya is yung ginawa ko is hindi siya lalaki. And sabi nga niya is naapakan yung pagkalalaki niya kasi nga bakit daw gano'n, bakit yun. Pero nagawa ko yun ng dahil sa nagbago rin naman siya. Nung time na yun na nasa Pilipinas ako nagbago siya. Tapos sabi ko that time is wait lang ha. nag Yung sinabi mo kanina, natapakan yung pagkalalaki niya. So meaning, ang ginawa mong hindi siya kabit lalaki. ay babae. Yes po, lesbian po siya. Mhm. Okay, so nalaman niya yon. Nalaman niya yun then naging magulo siya kasi nalaman niya. Hindi kayo Then naghiwalay nung time na yon? dun ko sinabi sa kanya na aalis na lang ako ulit ng Pilipinas para maging maayos. Para din matigil ko din yung mali kasi alam ko din naman na mali, eh, kaya umalis ako ng Pilipinas kahit hindi niya gusto pero pinili kong umalis na lang para mas maging maayos, para mas malinaw kung ano ba talaga yung gusto ko or para maayos ko din yung sarili ko kasi alam ko din naman na mali yung nangyari na yun na yun. And then gano'n na yung nangyari, andito na ako. Tas mga ilang buwan yung lumipas, tas yun, bumalik siya sa dati din na marami na rin siyang mga babae. Hanggang sa may sinabi niya sa'kin na once na may nabuntis siya din na babae is papakasalan niya. Yun yung gusto niyang iganti sa'kin. Tas May nangyari anak nga ba kayo? yun yung nangyari. Wala kaming anak Pero nag-try kasi kayo na magkaroon ng anak? Sumusubok kayo? oo, kasi yes po. Meron naman talagang nabuong bata nung nandiyan ako sa Pilipinas kaso kaya nangyari yun na na pumatol ako sa gano'n, gumawa ako ng mali dahil sabi ko sa kanya once na may mangyari sa anak natin, once na mawala, magbabago din ang lahat. Kasi sa mga nabuntis ako that time nung nasa Pilipinas ako, naging okey naman siya, eh, kasi nabuntis ako, eh, kaso nga lang nag-iba. Hindi ko alam kung ano yung nakain niya, bakit naiba. Sinasakal niya ako, ang daming stress na nangyari. Pero siguro dahil hindi kinaya nung utak ko yung stress kaya nawala yung baby. Tas Ilang ang buwan yung baby mo nun?
Yeah, nawala yung baby. Ilang buwan yung Nung baby niyo nun? magto-2 months pa lang po siya nun. Sorry to hear that. And then po, nawala yun. Then sinabi ko sa kanya na once na may mangyari, magbago din ng lahat. May magbabago din. Then doon nga, yan nga nangyari. Nawala nga siya dahil din naman sa hindi naging okay. Kasi lagi kami din nag-aaway na paulit-ulit niya din ako sinasakal that time. Pero, tinis ko din naman eh. So Kailangan ko sinasaktan ka niya ng physical, emotional, pero nag-i-stay ka opo. pa rin. Nananatili ka pa rin. Yeah. Hanggang sa dun sa, bago man umabot dun sa point na gumanti ako, na pumatol ako sa lesbian na sinusumbat niya sa akin na inapakan yung pagkalalaki niya. Bago ako umabot sa point na yun, nag-stay ng paulit-ulit. Kaya nga ako umalis ng Pilipinas kasi hindi niya kayang magtrabaho ng mabigat. Mas inako ko yung lahat ng dapat siya yung gumagawa. Inako ko yung lahat. Pero yun nga yung nangyari na. Tapos, anong pagka ilang buwan na dito, wala yan, tinigil ko lahat ng mga maling ginawa ko, lahat ng nagloko or yung bali ko na yun, inayos ko. And then, nangyari, nagkausap-usap pa kami. Tapos, bigla na lang din naman din nangyari na nakabuntis na siya. Nakabuntis Ito ngayon siya. Yes po. Nabuntis niya yung po siya. babae niya. Yes po, nabuntis po niya yung babae. Paano mo nalaman? Nalaman ko yun kasi okay na kami. Nag-uusap na kami ulit. Gawa kung ano man yung mali ko, naging okay na din sa kanya. So paano mo nga niya sinabi niya sa'yo na, oh by the way ha, may nabuntis na akong ibang babae ha? Ganun niya ba sinabi sa'yo ha? Actually, po, sinabi niya sa akin na ikakasal siya kasi kailangan niyang ikasal kasi buntis yung girl. Tapos, sabi ko naman sa kanya, kung yun yung tama, yun yung sa tingin mong tama, okay lang din naman. Tapos kasi, ayoko din naman ko kasi na sinusumbatan niya ako araw-araw na di ko mabigay yung anak na gusto niya. Na pinili ko mas umalis kaysa ibigay yung anak na gusto niya. Hindi ko naman kasalanan na hindi mabigay yung anak na gusto niya eh. Hindi ko naman ginusto yun. Definitely, hindi mo naman ginusto yun. Pwede ko bang malaman kung hanggang ngayon mag-asawa pa rin kayo? It's just that dinagdagan niya lang yung asawa niya? Yes po. Kasi ngayon po, hindi pa kami hiwalay. Pero ang nangyayari ngayon is, kinasal sila nung September 14, itong year lang din. And then, 5 months na yung anak nila. Then, parang okay na kami. Pero sa tuwing may away, tuwing nalalaman nung uli niyang asawa na okay kami, parang kailangan kitang baliwalayin muna, kailangan kitang itago muna kasi uunahin ko siya kasi magagalit or kailangan ko i-priority yung nararamdaman niya. Ang tinatanong ko lagi sa kanya, paano naman yung nararamdaman ko? Okay naman sa akin na may asawa ka, okay naman sa akin yung anak mo. Pero bakit parang pakiramdam ko ako yung kabit, ako yung tinatago mo. Ako yung kailangan itago. Kailangan yung nararamdaman niya, puro yung nararamdaman niya yung kailangan intindihin. Kaya, ang dami kong mga tanong sa kanya na hindi naman niya masagot. Gusto ba niya maging malaya? Gusto ba niya nang ibigay yung kalaya? Hindi naman niya din sinasabi sa akin na gusto niya maging malaya kahit ilang beses ko yung tanongin. Kung meron kang mensahe ngayon sa kanya, kasi konti na lang yung oras natin, no? Ilang minuto na lang. Kailangan na natin tapusin to. Kung meron kang mensahe dito sa asawa mong ito, at kung nakikinig siya ngayon, bigyan mo siya ng mensahe ngayon. Sakali man na marinig mo to, alam mo naman kung sino ka. And alam mo na binigay ko lahat sa'yo. Binigay ko lahat sa'yo. Tinanggap ko lahat sa'yo kahit
nag-asawa ka, tinanggap ko lahat sa'yo, and sana kung ano man yung magiging decision ko sa huli, maging masaya ka. Yun lang. Wala akong ibang gusto ngayon kundi maging masaya ka. Kung doon man tayo papunta sa maghiwalay na talaga, salamat sa 8 taon na yun na masaya din naman. At wala din naman din akong pinagsisihan sa 8 taon na yun. And, yun lang. Thank you. Thank you so much, no, for trusting this program para ma-share mo ang iyong pinakatatagong saloobin. Z, may tanong lang ako. 'Di ba sa ganyang klaseng paniniwala o religion, if I'm not mistaken ha, kung tama yung naiisip ko na hindi mo binanggit kung anumang relihiyon yung meron kayo, no? Hindi ba't ang first wife yung magde-decide kung tatanggapin niya na merong second wife? Yes Dapat may po, approval, yun lang po tama talaga. ba? Yes po, yun lang po talaga. Yun talaga ang, yung first wife talaga ang kailangan tanggap niya. Mhm. And, Regardless kung may may anak kayo or wala, tama ba? yes po. Mhm. Alright. Anyway, Z, maraming salamat ha sa pagbabahagi ng iyong top secret. Naway kahit papano gumaan ang nararamdaman mo. Gumaan ba kahit papano? Yes po, gumaan naman po siya. Thank you din po. Ayan, salamat sa pagbabahagi mo at salamat sa tiwalang ibinigay mo sa programang ito. Mabuhay ka, Z. Ingat lagi. Bye. Ay. Ang bigat naman nun, yung ikaw yung unang asawa pero pakiramdam mo itinatago ka, pakiramdam mo ginagawa kang kabit. Bakit kailangan nyo iparamdam sa taong sinasabihan yung mahal nyo siya? Parang kabit siya. Hindi dapat ganun, uy. Dapat pag ganun, binibigyan nyo kasi ng pera. Charot, hidarot. Anyway, Kabisha, this has been your Basta Princess, DJ Raketera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!